Oh. Wow. Wow, katagub-gub. Kalang na. Ito na po mga studio, luto na po ang aming COCHINILLO. So, hindi natin patatagalin ito, ma'am. Pray po muna kami. Bless us, O Lord, and this day gifts which we are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. Amen. Tara po, simulan natin. Barunggan ako, ma'am. Sige. Oh. Wow. Wow, katagub-gub. Kalang na. Wow, perfect. Lambot po. Ito po ay plastic. Kainan na to mga ka-studio. Tara. Tingnan natin to. Ang talang crispy yung dyan mo. Sige, dito po. Okay. Wala mo nang sausawan mga studio. Nakainit dahil. Init ba kayo? Ito na lang pang init kayo. Ito. Oh, sarap nito mga ka-studio. Wow. Kain tayo mga ka-studio. Grabe. Lami, no? Sarap. Ang balat, oh. Grabe, crispy mo. Galing ng pagkaluto pa nga. Balat pa lang po yun. Oh. Grabe yung sarap. Enjoy ko sa balat mo. Itong gamit namin po is native po na baboy. Kaya, yung balat niya ba? Ang kapal. So, ito po mga studio is, pwede nyo pong order sa COCHINILLO ni Bisaya Studio. So, yan po yung FB page namin mga studio. Pwede po kayong mag-message po doon kapag gusto nyo po mag-order po. Yes po. Ilalagay din po namin yung cellphone number or contact number po para makatawag din po kayo mga ka-studio. Opo. Tsaka po sa within Cordova mga ka-studio, free delivery lang po. Oo. Outside Cordoba po, meron pong delivery fee. Tapos shoulder po yun ang bibili po. Yes, kaya order na tayo nito mga ka-studio para matikman nyo na ang COCHINILLO ni Bisaya Studio. Opo. Meron po ditong free na Mang Tomas po. Ito. Ganito po. Tsaka meron ding sukang pinakurat. Yan po. Yan. Ato tikman na to dong. Ito silog na to. Sure. Sus, grabe ka. Crispy yun eh. Prebuyag. Uy, Init pa. grabe kainit. Nagaso-aso pa mga ka-studio. Juicy pa sila mo. Oh, sobrang juicy pang. Dito ako pa nga. Oops. Kain tayo. Ayun po. Eh. Ang sarap niya i-dip sa Mang Tomas na sarsapang. Ang init ba? Yeah, unod ta. Sa ribs. Sa ribs. Ayan po yung timpla. Oh. Nandito lahat sa ribs. Wait sa. Hindi ko makita kasi. Meat up, oy. Grabe. Wow. Yan yung laman talaga. Oh. Yung Tikman mo flavor yung niya, oh. Ribs mo. Thank you, pang. Ito po yung mga flavor niya, oh. Flavor niya. Kain tayo.
Wow. Mm. Nalo mo. Ang sarap ng flavor. Sarap din daw sukang pinakulat at sarsa. The best part po talaga na lechon nito ang ribs, ha? Hmm. Lambot niya ba? Ang lambot ng laman, no? Ako din. Kumuha ni mo? Inita po mo. Pang. Thank you, Pang. Oh, nag-aso-aso pa po. Hmm. Saw-saw ko. Grabe, nagtulog-tulog. Gila kong singot, ha? Kainit. Super po yung balat niya. Grabe po. Nag-enjoy po kami. Sobrang crispy niya, no? Kasi native yung baboy na ginamit namin dito. Malambot siya na, kuhan ba? Anong tawag niya? Hindi lumalaban. Mm. Hindi siya makunat. Mm. Sobrang lutong talaga. Ang sarap papakin kahit walang rice. Alam mo yun, yung kuan pa ba ng sani ka ng murag dili bitaw ka makahunong og kaon. Parang hindi ka makatigil kumain. Sa sobrang lambot, no? Sabi yung pawis. Talaga masarap to kainin ng mainit talaga. Gumawa po kami ng separate po na ipipage po nito mga ka-studio. Yung page po nito ay COCHINILLO ni Bisaya Studio. So doon po kami mag-take ng mga orders po. Yes po, message nyo lang po ang COCHINILLO ni Bisaya Studio FB page para makapag-order na po kayo mga ka-studio, or gusto nyo pong mag-book or magpa-reserve po para sa mga occasion ninyo na dadating po, parating pa lang na mga occasion po. Kasi message na kami. Kasi itong ganito na business po kay via order basis po kami. So mas maganda po mag-order po kayo doon po mismo sa FB page, no? Tsaka advance po para ma-prepare po agad namin. Yes po. At least let us know lang po yung schedule kung kailan nyo po gusto. At ulitin ko po mga ka-studio, free delivery lang po dito sa Cordova. And outside Cordova naman po, meron na po siyang delivery fee. Ilan kaya makakain ito, Pang? Yung isang ganito. Nasa 6 to 8 kung malalakas kumain talaga. Kasi hindi kasi siya nakakaumay, Pang, no? Para sa akin ba, hindi siya nakakaumay. Kasi itong COCHINILLO namin nasa 6 to 7 kilograms po. Yung weight niya ba? Pero kung katamtaman lang naman yung kanang hindi masyadong malakas kumain ba, Madami na pong kain makakain ito. Cheers muna tayo. Cheers. Inom tayo.
Grabe. Sarap po. Sa gustong mag-order mga ka-studio ng Cochinillo ni Bisaya Studio, i-message lang ang among FB page, Cochinillo ni Bisaya Studio. So, sa mga taga Cordoba po, libre delivery ra, free delivery po sa mga taga Cordoba. Nya dito na sa Lapu-Lapu, Opon, Marigundo, natay charge. Depende sa gilayon. Sa mga gustong motilaw dinha mga ka-studio, order na mo sa amo ang Cochinillo ni Bisaya Studio. No. Kasi marami kasi yung mga ka-studio na gustong mag-try ng mga luto namin. So ito na po yung pagkataon nyo na matikman po. So sana po mag-enjoy kayo dito po. Kasi kami po sobrang enjoy namin na natikman na talaga to ng buong pamilya, buong team. At ito po yung timpla na para sa amin sobrang sarap po na Cochinillo. So once again po, maraming salamat po sa lahat ng supporters po ng Bisaya Studio. At sana po, order na po kayo dito sa aming Cochinillo ni Bisaya Studio. Sana po suportahan ninyo ang aming first business na food business Cochinillo ni Bisaya Studio. So, paalam na po kami. Bye for now and kita-kits po tayo sa susunod na video. Bye. Bye-bye!